home buyers! Looking ka ba ng quality built house na nasa isang magandang location? At nandito nga tayo sa Citadella Executive Village, Las Pinas. My name is Eva and I am your real estate broker friend. At iha-house tour na natin itong napaka-attractive na brand new modern 2-story house na may lot area na 200 square meters. At ang floor area is about 250 square meters. At facing east siya, kaya morning sun or swerte daw. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung ating house dito sa isang exclusive subdivision na nasa flood-free area, as in walang baha-baha. Papasukin na natin. At meron tayong 3-car garage. Ito yung una. Medyo open siya. Meron din tayong mga plants na rito. So meron kang side garden. Tapos ito pa yung other fully covered vehicle carport. Ayan, medyo mataas din yung clearance. Tapos mahaba siya. So kasya ang SUV, kasya ang van. At meron din tayong side area dito kasi this is a single detached house. Ito yung iyong helper's room. Nandiyan na rin yung iyong bathroom. Tapos meron ka ditong kitchen, laundry area. Tapos ito naman yung papunta sa ating main kitchen. Doon tayo dadaan sa iyong main door. Ang ganda talaga ng ganitong style ng garage. So paglabas mo ng iyong sasakyan, ito na kagad ang main door. So very convenient. Hindi ka mababasa ng ulan just in case umuulan or hindi ka naman maiinitan kung maaraw. At ito na nga yung ating main door. Ito rin yung ating porch area. Bago ko ipakita ang iyong future house, request ko na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka lagi sa mga videos na magagandang bahay. At pasukin na natin! And welcome to your classy, elegant house. At meron kagad ditong pwedeng i-convert as a bedroom just in case kailangan mo pa ng added room. So, ito na yon. Pwede siyang ground floor bedroom. Tapos na yung mga screens na. Yung iyong window, mga uPVC or magagandang klaseng bintana. Ayan. So, this is a corner room. Pero kung gusto mo namang open lang, just in case, pwede mo siyang gawing pwedeng study area. Or may mga kids ka, pwedeng play area. Pero kung bedroom, very good kasi meron siyang bathroom. Medyo pahaba ang kanyang bathroom. May shower. Your water closet is here. Meron bidet. Your sink is here. And ito na yung papunta sa yung living and dining area. Oh, ang ganda nito. By the way, lahat ng mga woods na nakita nyo are all mahogany. So this is mahogany. The door is mahogany. Tapos may mga fluted panel na design. And this is your open layout. Kaya parang ang aliwalas ng buong bahay. Dito tayo sa yung living area. This wall can be a media wall kasi meron na siyang provision for mga cable dyan. Tapos marami siyang outlet. And this is a huge space. Kahit maglagay ka dito ng malaking sofa, kahit L-shape, okay siya kasi maluwag naman. And meron ka pa rito storage under the stairs. Ayan. Medyo malaki-laki rin siya ha. Marami kang maitatago dito. Again, ito yung mga uPVC awning type windows natin. May mga screens. Bagay ito sa mga family na gusto close sila. Kasi kitang-kita mo dito sa ground for ang buong family kapag nandito lang sila sa yung baba ng bahay. So this can be your dining area. Kasya dito kahit mga 8-seater dining set. Meron tayong mga cove ceiling dyan. Tapos good thing, living and dining, merong mga sliding door that leads to your open lanai. May mga screens na siya, oh. Kaya very maaliwalas ang bahay kasi nga ang dami mong mga ganitong mga glass sliding doors. Labas tayo. At mataas yung fence. Ayan, oh, mga 5 feet. Tapos ang daling i-maintain itong bahay na to kasi naka-tiles na yung buong paligid. Dito may mga plants ka rin. Ito yung pinuntahan natin kanina. O, diba? Pwede kang maglagay dito ng mga mahabang outdoor dining set. Pasok ulit tayo dito.
And this naman is your kitchen. Regular size din. Kulay white naman ang ating countertop. Mga soft close ang iyong kitchen cabinets. May mga outlet ka rin dito para just in case kailangan mo maglagay ng mga rice cooker, ng mga blender. Ayan, ito naman yung parang pwede mong paglagyan. Tapos ito yung paglalagyan mo naman ng stove. Ready na yung sa range hood. Ayan siya. And soft close naman, yung ating mga cupboards. Ang cute nito ay mga light, mga parang Scandi ang dating. Dito ka maglalagay ng iyong refrigerator, kahit double refrigerator, kahit matangkad, okay lang. Nakasukat siya. Ito na yung papunta sa iyong helper's room, sa iyong utility area, sa laundry area. Pinuntahan natin yan kanina. At mataas yung fence nung iyong neighbor or yung fence mo mismo. Kaya privacy, very good. And ito also, mga mahogany, pati yung mga steps ng ating ng ating staircase. Tapos mga tempered glass to. At meron tong 4 bedrooms sa second floor. Bago ko naman yung ipakita, request ko na i-like mo na yung Facebook page ng Homesearch PH para makita mo yung pictures nito at marami ka pang makitang nice houses. Ito tayo. Maaliwalas dito sa iyong staircase. Nakita mo naman itong wall na to, glass walls. Tapos meron ka na rin dong window, meron na dong screens, tempered glass. At nandito na tayo sa iyong second floor na may 4 bedrooms. Ito, unahin natin tong unang bedroom. Let's go. And spacious. Oh, maluwag siya. Meron tayong mga awning type window. Ang advantage ng mga awning type windows na yan, kahit umuulan, hindi papasok yung mga rainwater. Tapos meron ka pang screens. Tapos uPVC, kaya good quality yung ating mga windows. Ito naman ang mga cabinet. Ito, pwede kang maglagay dito ng table as study area mo. Itong space na to, or pwede rin vanity. Ayan, ito, meron ka pang allowance dyan. Ang ganda nung space niya, maluwag. At itong bedroom na to, meron siyang common bathroom. Itong dalawang room na to, ito yung common bathroom nila. Na medyo pahaba, at malaki ha. Meron tayong provision for water heater, tapos meron tayong double shower, you have your bidet sa iyong water closet, you have your sink, your mirror. Good din to sa mga families na medyo maraming kids. Kasi total of 5 bedrooms to plus maids room pa. And another spacious bedroom. Ang ganda ng space planning, no? Talagang napapansin mo na sizable lahat ng mga rooms. Tapos ganito rin, lahat may mga screens na, lahat mga awning type window or mga uPVC type window. And all has cabinets na medyo malalaki, oh. Yung cabinet natin, oh, kaya kasyang-kasya lahat ng mga gamit, mga damit. Let's go to another bedroom. At ito na yun. Malapit lang siya. Pero ako gusto ko tong bedroom na to kasi meron siyang own bathroom. Look at the space. Good pa rin. Nasa loob tayo ng isang gated and exclusive subdivision. As in, executive subdivision. Kaya mga neighbors natin, lahat malalaking bahay din or magagandang bahay. Ayan. Window mo dito. Pare-pareho na yung mga design ng mga cabinet. At ito nga yung gusto ko sa bedroom na to kasi ano siyang own bathroom. Nice naman. Labas tayo. Provision for CCTV kung napapansin nyo may mga ganyan. And this is your master bedroom. Yung price and full details nasa description box below the video. Pagpasok natin, meron lang may anteroom, parang or small space dyan. And here is your huge master bedroom. Diba? Ang ganda ng space, ang laluwag. Tapos, itong ating mga windows dito, corner window. Kaya very maaliwalas dahil nga ang laki ng window mo dyan. Tapos, pwede ka maglagay ng mga potted plants dito. May mga screens na rin. Kitang-kita natin na maganda ang neighborhood ng ating subdivision. Tapos, marami pang mga puno. At napapansin ko,
Dahil nga nakikita ko siya talaga, pulido ang pagkakagawa ng iyong future house. Ito na ang iyong walk-in closet, his and hers. Ayan. Ito siya. And you have your space here just in case maglalagay ka ng vanity. Ito naman yung paglalagyan mo. Pwede ka maglagay dyan ng table. And here is your bathroom. Na medyo malaki-laki rin. You have your sink, your mirror, your water closet with bidet, tempered glass. You have your double shower. Tapos may provision na for water heater. Tapos ito naman ang iyong bathroom niche. Ayan, malaki-laki ang iyong bathroom, oh. O, diba? Ang ganda ng future house mo. Kaya nga kung hanap mo ay pulido, maaliwalas na bahay at nasa isang exclusive subdivision dito sa Las Pinas, talagang kailangan mong makita ito. At kung interested ka na, tawag ka lang. Ngayon naman, request ko na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines. And I will see you on the next video.